Ayan po, magandang tanghali sa inyo mga viewers. Ayan. Sa mga lahat ng mga viewers natin, yun, magandang tanghali po sa mga silent viewers, sa mga FW na nanonood sa ating vlog. Ayan po, magluluto tayo ng sinigang na baboy pang ulam namin dito. Yun. Mats na mats kasi yung sinabawan ngayon kasi maulan ngayon dito sa Bicol. Araw ng Martes. Ayan. Ito gulay. Pinipir na ng asawa ko yung mga sibuyas, kamatis. Ayan yung karni. Ayan. Nagagatong na. Masarap humigop ng sabaw pag maulan. Malamig ang panahon.
Ayan po, luto na po yung ating sinigang na ano, pork sinigang na baboy. Amo. Yan. At sakto po yung anak ko, susunduin ko na palabas na. Kasi ano na 11:30 na po. Labasan na po yun. Sakto nakaluto na. At nakapagsaing na rin po yung asawa ko. Yun, sarap. Lalaki. Higop-higop habang umuulan. Buti tumigil na yung ulan, pero makulimlim pa rin. Panis ng umaga ang lakas ng ulan. Galit yung anak ko. Ayun, sinundo na pala nung asawa ko. Naglakad lang sila. Yan po. Sorry, hindi kita nasundo. So nabawan yung ano, yung ulam. Sige yung ulam mo? Ba't na kasi bangot ka? Ayun. Luto na, kainan na po. Hanguin ko na yung ating niluluto. Ayan po, ano nagbigay ng langka, hinog na langka. Ayun. Yan, luto na. Mas maraming gulay, mas masarap. Mas yung ating luto. Gulay. Kulang pa lang yung gulay na yan. Ang aking paborito, okra. Sinasandok na po nung asawa ko. Yan! Huwag na naman kain ito. Bitsi. Amo. Sari susili. Ayan po, ingat tayo palagi. I love you all. Ingat. Ingat tayo. Ingat kayo. Sarap. Ligo muna ako. Ayun, paunahin ko na silang kumain. Maliligo muna ako. Para mas masarap yung kain. Daming gulay. Kulang ko nga yung gulay na to. At ayun, hanggang dito na lang yung vlog na to. Ayun, maraming salamat po sa panonood. Ayun. Ingat tayo palagi sa mga sponsor, sa mga viewers, sa mga OFW. Saan man sulok ng mundo yung nanonood sa atin, ingat po tayo palagi. Yun! Hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat! Bye-bye!